Bigla akong tumalon sa upuan mga sis, kasi itong dalawang aso ko nagwala, grabe. So napatingin ako sa kamera, sabi ko anong nangyari kasi ayaw kong tumayo nga. So tumingin ako sa kamera, adoy guys, andito man pala itong dalawa, mag-ina, isang baby at yung ina nga, yung aso. Nag-away kami dito ng aso at kasi grabe ang ingay, nagtahol-tahol guys. Sabi ko, kung ipalabas ko kayo, makakain kayo dyan, mga feeling, mga ano kayo ha, na hindi naman mga talawan, mga mong dagko. Pangalawang bisis na ito mga sis nangyari, no? Kaya yung una, dalawang malalaki, babae at lalaki, kaya nag-change kami ng bako dahil sinira nga nila, no? Kasi gabok naman kayo to, sumutong dali kayo naguba. Nang dahil ito sa bird feeder guys ba, na kasi andito tatlo. So, yun, ang nangyari. Kaya pabalik-balik sila dito. Gustong-gusto nila. Maamoy kasi yan daw nila. Kahit sobrang nilang layo, maamoy nila guys. Buti na lang talaga mga sis, ang dalawang aso andito sa loob ng bahay. Nakaupo din ako dito. Dapat hapon andun na sila sa labas. Pinabayaan ko. Buti na lang talaga na andito sila sa loob at hindi ko palaging pinapalabas. Yun yung pinakadelikado guys. Kapag andun sila sa labas, andin walang nakabantay. Kasi talagang malamon yan sila at nakusi-kusiun yun na ilang, ay na, maambot na lang, hindi ko ma-imagine guys kumakain yung mga dalawang aso ko. No? At alam niyo naman, ako matatakotin din ako. So, anong gagawin ko? Magpakaonsad ko, no? Na 11. At yung isang, namin, bird feeder na hulog sa lupa. So, kaya yun. At yun, aalis na yung ina. Ang cute pala nila na, kung tignan mo sila mga sis, no, ang cute-cute talaga, as in, kung gusto pa lang, kung pwede pa lang sila maging pets, no? So, why not, kukuna talaga. Tignan nyo yan dyan, guys. Natakot ako baka masira ulit yung bakod ko. Pero yung natakot din ako baka doon sirain yung aking garden. O, hindi naman pala. Tingnan nyo kung gaano sila kabilis mag-climb, guys. O, parang wala lang talaga sa kanila. Tingnan nyo, oo. Oh, ang galing-galing talaga, pati baby guys, o tignan mo. Sabi ko sarili ko, wow, ang galing nila talagang mag-climb, ang bilis-bilis, parang walang nangyari. So yun, buti na lang itong fence namin, lig-on, no? So hindi madaling nasira. So yun, sinabi ko kay Tami, this time talaga kailangan nating ilagay itong bird feeder sa labas ng fence, no? Wow. It's broken. Ay, ay, ay. Ay, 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 sinira. Sinira ng mga... Love you. I love you. Have a good day. Don't have something to eat. You said you're hungry, so. Be careful, ha? Yeah. I'm sorry, love. You have your right shoes? Yeah. Oh, I took my B12, magnesium, pills, brushed my teeth. Did you eat something, love? Oh, you what? Did you eat something? We can have these puppies. You'd be spending some days with me. Be careful, ha? Yeah. What? Ayaw ko sana ngayong magputol ng damo guys, pero hindi ko alam kung anong mangyayari bukas. Pagdating ni Tami mamayang gabi, so baka magpunta kami sa ER. Let's see kung anong mangyari. Kasi guys, kung hindi nyo alam, si Mr. Merong na parang nag-ano yung tendon niya sa likuran ng tuhod niya.
hindi siya makatayo kahit nasa trabaho na kasi siya at hindi siya pwedeng makauwi daw kasi andun na siya at walang pwedeng mag-replace sa kanya doon. So baka bukas, let's see kung anong nangyayari sa kanya ngayon, hindi pa siya tumawag. So kaya yon, nagkat na ako ng damo para naman bukas wala na akong masyadong gawain at kung meron si taming plano magpunta sa AR, edi sasamahan ko na lang siya, 'di ba? Kaysa magkat-kat pa ako ng damo. And ngayon maganda din yung panahon, hindi masyadong mainit, nasa mga 60s po tayo and nag-ulan kaninang umaga konti. So ngayon okay na, wala nang ulan. So kaya si Inday Miriam naglinis na guys at ang haba-haba na ng aming mga damo dito. Bilis-bilis guys, magwidwak na naman ako. Baka bukas. Grabe ang bilis tumubo ng damo. So ngayon tapos ako dito sa loob, sa gilid, sa harap. Doon naman sa likuran at dito. Ilagay ko lang yung telepon ko dito guys. Nagwidwak na ako dito sa gilid-gilid, dito na lang sa loob kasi meron tayong alagang aso at kailangan talaga nating panatilihing mahaba yung damo. Mahaba ba? Or mababa kasi guys maraming ticks problem ngayong panahon and magsabuag na po ko direct pampatay ng ticks guys kasi parang ako yung natatakot sa mga ganap-ganap ngayon dito sa upstate New York or kahit saan-saan niyang state. May mga issue ngayon sa ticks. So kaya yan, so tinuloy ko na dito, hindi na ako nagwidwak sa labas kasi parang pagod na ako guys. 4 o'clock na ito ng hapon and thank you so much for watching. Bye! Guys, tumawag si Tami. Nakatapos na akong naligo guys, lahat-lahat. Nakaligo na ako, nakapagkat na ako ng damo, nakapagwidwak na ako, lahat tapos na ako, lahat. So, ngayon nakaligo na nakaligo na ako. Wala, nakalimutan ko to dito ba? Yun ako, magluto ako ng rice. And anyway guys, si Mister, tumawag siya sa akin, nag-alala ko, kanina pa siya tumawag. Nagkaroon po siya, tumayo siya, masakit yung katawan niya, yung paa niya. Ngayon, nagbayad siya ng meter para sa parking ba. So, bayad niya sa meter, yung paa niya sa likuran ng likod ng tuhod. Meron daw, narinig siya na, parang na ano ba, yung ganun. So, kaya naisip niya, siya guys, nakulaps. And then nakulaps, hindi siya makaano, walang lakas, sobrang sakit. Andun siya sa kalsada, naawa ko guys kasi hindi ko alam kung anong, wala akong magawa. And then sabi pa niya, trabaho siya, gusto niyang umuwi, gusto niyang magpa emergency ba? Kasi talagang sobrang sakit daw, hindi siya makatayo, hindi makalakad, wala siyang cane, gano'n. Kasi bakit man magdala siya ng tungkod, di ba? So, ngayon, tinawagan niya, walang mga tao na makapag-replace sa kanya ba? Tinawagan niya yung kaibigan niya, busy daw. So, ngayon, hanggang tonight pa siya guys, makauwi guys. So nag-alala talaga ako kung ano nangyari guys. Kasi hindi daw siya makalakad, pati mag-drive for sure, mahirapan daw siya. So hindi ko alam kung anong gagawin, nasa city siya, hirapan siyang maglakad. Ganyan siya guys. Uy, sabi ko, uwi ka dito, alin ba ang importante? Yung trabaho mo or ano? Hindi man siya uwi kasi trabaho daw. Ay nako guys, iwan ko na lang. So ngayon, nag-alala ako kung anong, sana maging ma-okay yung ano ba, kung anong nangyari. Para daw yung pendant na twist or something na ano, marami talagang naramdaman. Alam nyo guys, sana hindi si Tami na nakagat ng ticks ba. Kasi nung nagpunta kami doon sa backyard, andun siya ba? And then hindi man ako nag-check sa kanya. So hindi ko chine-check, hindi na talaga si Tami pwede sa mga yard. Ako okay lang kasi kung magkaroon ako ng ticks, ay wala akong problema. Wag lang si Tami guys kasi mag-trigger yung mga sakit, ang dami mga sakit na lalabas. Plus yung mga ticks, ay nako, grabe. So, sana hindi siya nakagat ng ticks kasi ang dami niyang naramdaman after nung nagpunta kami doon sa likuran. Dami niyang naramdaman guys. So kaya ngayong araw, pagbalik ko dito sa loob, galing ako sa labas, di ba nagwidwak. Doon ako sa labas, nagliliwaliw ako doon. Naghubad agad ako guys, nandun sa shower. Nagtutuyo ko sa salamin. Nag-ikot-ikot ako doon kasi gusto kong i-check yung katawan ko, buhok, ulo ko, lahat. Sine-check ko kung mayroong ticks. Kasi grabe lumala yung ticks ngayon guys. Kung i-research niyo kung bakit lumala ay na magsakit ulo ninyo kung bakit. So, yaon. Sana maging okay siya bago siya uwi mamayang gabi pa. Dami pang oras, kawawa ng mga asawa ko eh. Naawa talaga ako guys. Sabi ko sa kanya, ano ka na, mag-stop na. Stop. I'm going to work. I'm gonna magtrabaho ko. Sabi ko sa kanya. Pero, gusto niya na, lang ako, mag-relax. Hindi man si Tami controlling guys. Wala man siyang problema magtrabaho ko, pero mas prepare talaga niya na,
ano ako, maggawa lang ako kung ano yung mga pinagagawa ko. And then, yun. Iba kasi ang mindset ng asawa ko, guys. Gusto niya yung mga asawa na sa bahay. Yun yung mindset niya, asawa na sa bahay, housewife. No, katulad the old days, guys. Sabi niya, like, sa mga unang panahon, mga babae na sa bahay, asikaso, mga asawa yung ano lahat ng mga, alam nyo na, mga problema, mga malalaking problema sila. Ganyan yan siya, katulad ng ama niya. So, kaya maano talaga ako sa kanya, guys. Sabi ko sa kanya na, ay, ako, hindi ko alam, guys. Hindi nga ako nag-ano. Bukas na ako magpunta ng tindahan. Okay, sana maging okay siya, guys. As in. Guys, struggling na po, dada. So, malapit na si Tami, guys. And, kinuha ko sa basement kasi gagamitin niya. Guys, struggling na po, dada. Andito na yung asawa natin, guys. And, ayan, nanigarilyo na naman. At tulog na kami. 12 o'clock na ng gabi. Wala pa kaming natulog. Hintayin ko lang si Mister. Ngayon na ganyan po siya. Hindi ko po siya iwan-iwan na basta-basta. Kasi baka anong mangyari. Matumba pa. Hindi siya lang isa. So, kaya kahit ngayon nanigarilyo sa labas, hintayin ko pa rin. Ay, kailangang hintayin, guys. Kasi kapag anong mangyari, kapag papasok siya, meron siyang dalang kape, ganun. Kahit anik-anik. So, yun yung ating kadramahan ngayon sa buhay. Pagod na ako dito, guys. Wala masyadong tulog. Grabe. And alauna na ako nakatulog nito. At kinaumagahan, guys, ang ginawa ko una is pakainin ko si Mister ng breakfast. At hindi na ako nagtanong. Yun, niluluto ko na lang at pakain ko sa kanya para naman hindi siya mag-aligaga, guys, magkalkal sa refrigerator. Sobrang aga namin bumangon dito, guys, at naisip ko na baka pwede nating alagaan itong tuhod ni Mister. I-try nating lagyan ng omega. O, di ba? Yung dala kong omega, inupin ko na siya at ating ilagay. Let's see kung mag-work. I'm sure hindi ito mag-work kasi ang parang nasa loob talaga ang problema ng tuhod ni Mister. So, yun na, guys, no. May nagsabi na kaya hindi makalakad at biglang nag-give up yung tuhod ni Mister dahil daw malaki daw yung tiyan. Adoy, nagbinugo man ng ano man. Pag malaki pala ang tiyan, mag-give up ang isang tuhod or hindi makalakad dahil sa laki ng tiyan, hindi na makalakad, no, 'di ba? Ang bigat-bigat pala ng tuhod, tiyan na 'yan, oy. So naisip ko din kung malaki yung ulo mo, like kay Tami din malaki din yung ulo, so matatakot ako nito. Baka hindi na makatayo yung leeg dahil sa laki ng ulo, no? Kasi yun yung ano ko kay Mr. Na malaki yung ulo. Sabi niya malaki-laki daw talaga yung ulo niya. But anyway, normal lang naman yung ulo niya. Pero ngayon natatakot ako dahil may nagsabi talaga na kaya nag-give up yung paa
dahil sa malaki ang tiyan adoy. So ngayon yung ulo ni Mr. Bantay-bantayan natin itong leeg na makatayo. Nako, delikado itong mga tao ba. Ang galing-galing talaga ng iba, no? Basta ayun. For sure may magsasabi na magpa-doktor kami guys, ay yung doctor guys is baka bukas, let's say kung si Tami ayaw talaga niya magpunta, pero tingnan natin bukas kasi talagang i-force ko ito, pero siya pa rin ang makapag-desisyon guys. Hindi natin siya madadrag sa hospital. Okay? So ganyan po yan dito. Hindi po sila pwedeng dalhin natin without their kagustuhan. So babayaan natin sila, pero ang ating gagawin is kausapin lang natin na magpunta sa doktor. Kung ayaw talaga, edi wala tayong magawa. So yun, at sana naman magpunta ito para makita kung anong problema sa likod ng tuhod.